Hello friends! Welcome back to my channel. Ngayon po ay mainit. So naisipan ko na pwede akong gumawa ng dessert na malamig. Gagawa po tayo ng avocado ice cream. 3 ingredients lang po ang kailangan natin. Magagawa na natin. Simulan na po natin. Patapos na sana tayo sa ating mixture ng avocado. Kaso, by request ng aking mahal na editor, mahal kong anak, lagyan daw namin ng cheese. Optional po ito kung gusto niyo maglagay ng cheese o hindi na.
aking press. Time check, 4 a.m. Ito na po yung ating avocado ice cream. Tikman natin. Ang sarap. Ang linamnam. Friends, sana po may natutunan kayo sa aking video. And please don't forget to subscribe to my channel. Morning! Bye!